Annyeonghaseyo, welcome to my channel Crispy Court TV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, puntahan natin ngayon ang SIDC, yung project na ginagawang bridge approaching to Limao, Samal Island. So, puntahan natin, update tayo. Medyo hindi tayo papasok sa area doon sa may Davao Beach Club kasi bawal na daw kasi ang mag-vlog doon. Siguro naman pang for safety ang kanilang purpose, bakit hindi na pwede mag-vlog doon. Kasi nag-uumpisa sila sa pagkuhaan, construct ng tulay dyan. So dito lang tayo sa labas, tingnan natin yung labas ng bridge dito sa may Lanang Playa. Tingnan natin yung mga punong kahoy ng mahogany kasi nag-umpisa sila sa pag-clearing. So tingnan natin. Itong building na ito magiging abandon kasi dito yung dadaan yung bridge, yung right turn o left turn mula sa may Davao Beach Club. Pati itong area, pati ito. So dito yung Davao Beach Club dito sa may Lanang NHA. So hindi tayo makapasok doon kasi bawal na ang vlog doon. So dito tayo, tingnan natin yung mga mahogany, mga punong kahoy ng mahogany. Nag-umpisa na sila sa clearing sa mahogany. So tingnan natin. So dito yung Insular Village. Dito sila nagsimula sa pag-clearing. Ito yun, no? Simula sa pag-clearing lala dito. Ito yung mga punong mahogany. Nag-umpisa na sila sa pag-clearing. So dito sila banda nag-umpisa sa pag-clearing itong puno ng mahogany. Dito to sa beside sa
going to Arcastillo dito sa may Lanang, sa tabi ng Insular Village. So ito, kasali rin ito. Abot yan ng doon banda, yung paliko papuntang Grand Mercure, kanto ng Grand Mercure. So clearing operation dito sa may Lanang, sa tabi ng sa harap ng Insular Village. Bridge project for to Samal Island, Limao. So bridge dito maglalanding. Kaya ito kanilang nag-clearing dito banda kasi matatamaan ito sa project. Ito kasali rin ito. Abot dito ang clearing operation. So maraming mahogani ang natanggal, punong kahoy ng mahogani. Grabe ang pagka-clearing dito. Tanggal lahat ang mga puno ng mahogani. Cutting of trees. NRXI EC 1321 to 024 17 March 21, 2024. DPWH Unified Project Management Office. Bridge Managed Roster. Implementation of Samal Island Davao City Connectors SITC Project. 199 trees. So 199 trees mahogani ang natanggal dito sa harap ng Insular Village. Sa harap lang din ng project Davao Bridge connect to Samal Island. So itong building at ito abandon. So dito yung lalabas yung bridge. Kaya ito ni clearing dito kasi
kasali ito sa project. Ito yung Lanang to Sasa to Arcastillo to Bahada, GP Laurel. At hindi lang ang puno ng mahogany ang matatanggal, pati rin ito mga poste dito, ito yan patungo doon sa gate ng Insular Village. Matatanggal itong poste kasi gagamitin sa project. Parang iuurong doon banda ito mga poste, iatras. So yan, lahat ng trees na naputol dito 199. So clearing dito sa harap ng Insular Village. So project to Limao Samal Island to Davao Connect. So hanggang dito lang aking vlog. Please subscribe to my channel, Chris Speaker TV. I-follow po na ako ang Facebook page, Chris Speaker FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Sarangyo.